si Mike is always a friend. Napakadali niyang kasama. Vicky, takain na. Siya yung unang tatawagin kasi pet Ginagamot ang aking kidney at ako po ay nakatagtang sumailalim sa operasyon sa puso. Ilan sa mga celebrities at mga kaibigan ng namayapang si Mike Enriquez ay nagpahayag ng pakikiramay sa pamilyang naiwan ni Mike. Ang iba sa kanila ay inalala ang personal interaction nila sa yumaong broadcaster. Komento ni Susan Enriquez para kay Mike Enriquez, madalas kaming napagkakamalang mag-asawa. Sa exclusive interview, muling nilinaw ni Susan na pareho lamang sila ng apelyido ng veteran broadcast journalist na pumanaw noong August 29, sa edad na 71. Nauna ako sa kanya, nagsimula ako sa DZBB noong 1989. Tinanong niya yung Enriquez ko, sa husband ko yun eh. Di ano na lang, magkamag-anak tayo, kwento ni Susan tungkol sa unang pagkakataon ng pagtatagpo nila ni Mike. Aware daw si Susan na madalas na pagkakamalang asawa niya si Mike. Madalas kaming napagkakamalang mag-asawa. Idinadaan ko na lang sa, ay nako, kung asawa ko yan, hindi na ako magtatrabaho. Hanggang ngayon, napagkakamalang mag-asawa kami. Marami ng beses na sinagot namin yan sa mga preskon, lagi talaga, kayo po ba ay mag-asawa? Sa radyo nga, asawa niyo po ba si Mike? Tanong ng radio listeners, natatawang pagbabalik tanaw ni Susan tungkol sa pagiging magkaapilido nila ni Mike. Ang tunay na asawa ni Mike ay si Elizabeth Baby Yamping. Nang itanong namin ang mga alaala niya tungkol kay Mike, sabi ni Susan, fondest memories of him, sa trabaho, talagang buong puso niya nasa pagtatrabaho, 100% yung mga huling memory ko sa kanya, naka wheelchair na siya, hindi na pumapasok, pumupunta pa siya sa bahay ko. Hindi pa naglalabas ng kompletong detalye ang naulilang pamilya ni Mike, tungkol sa pagdarausan ng burol ng kanyang mga labi, pero nakatakda ito sa Christ the King Church sa Green Meadows, Quezon City. Samantala, maraming mga celebrities ang nagpaabot ng kanilang pakikiramay kay Mike Enriquez, kasama na rin umano ang Pangulo ng Pilipinas na si Pangulong Bongbong Marcos. Labis rin umano ang pagdadalamati ng news anchor na si Connie Season sa pagkamatay ng beteranong mamamahayag na si Mike Enriquez. Ibinahagi nga ni Connie ang mga larawan nilang magkasama ni Mike habang inaalala ang kanilang mga pinagsamahan, at ang mga aral na ibinahagi nito sa kanya. I only have good memories of you, Sir Mike, panimula niya. From the very first time I met you as a newbie in GMA, to the very last time we conversed after our program, your graciousness to me was impeccable, pagpapatuloy pa ni Connie. Nangangako rin ang kapuso broadcaster na lahat ng mga itinuro nito sa kanya ay palagi niyang dadalhin at ituturing na inspirasyon para mas maging mabuti. Babaunan ko po lahat ng paalala niyo at magsisilbing inspirasyon sa akin ang inyong ipinakitang kabutihan mananatili kayong buhay sa aming lahat na nagmamahal sa inyo, sabi pa ni Connie. Bago ang kumpirmasyon ng pagkawala ni Mike ay isa ang broadcaster sa kauna-una nang nag-post ng itim na larawan na nangangahulugan ng pagluluksa sa social media. Nagkasama si Connie at Mike sa radio program na Saksi sa Double B, kung saan kasama rin nila si Arnold Clavio. Samantala, ilan rin sa mga nakiluksa ang mga news anchors ng flagship news program ng ABS-CBN na TV Patrol na sina Kabayan Noli De Castro, Bernadette Sembrano at Henry Omaga Diaz. Matapos ang isang bahagi ng balitang inihatid ng TV Patrol, sa mga kapamilya na nanonood sa programa tungkol sa pagpanaw ni Mike, tumahimik ang paligid at saka nakatutok ang kamera kay Kabayan Noli, na nagpaabot ng pakikiramay sa ngalan ng bumubuo ng programa pati na ng ABS-CBN. Nakikiramay po ang TV Patrol at ABS-CBN sa pamilya ni Mike Enriquez, saad ni Kabayan. Bago magtapos ang programa, nagpaabot din ng kanilang pakikiramay sina Henry O. Maga Diaz at Bernadette Sembrano. Isa na namang malungkot na balita sa isang haligi ng pamamahayag sa ating bansa, Ani Henry. Ani naman ni Bernadette, condolence po sa lahat ng mga kapuso, especially sa pamilya ni Mike Enriquez. Hindi naman napigilan ni Kabayan na balikan ang mga pagkakataong nagkasama sila ni Mike, upang maghatid ng balita sa kanika nilang manunood. Nakikiramay po kami sa pamilya, kapuso. Matagal-tagal din kaming naging magkaibigan ni Mike, ani Nolly. Lagi kaming nagkakasabay sa mga live stream, kaya po, basta may malalaking balita, nagkakasabay kami, nung may prangkise pa patayo, dagdag pa ni Kabayan. Mensahe rin ni Yasmin Curdy sa namayapang si Mike. Paalam Sir Mike, umiiyak ako dito sa taping, Kanina pa noong nalaman ko ang balita. Kayo ay isa sa pinaka-coolest boss sa GMA, nakikipag fist bump kapasakin sa lobby, sobrang bait at humble guy. May you rest in peace po. Maraming nagmamahal sa inyo. Samantala, may mensahe rin si Gary Valenciano para sa kanyang mabuting kaibigan na si Mike. He wasn't only an outstanding broadcaster, but a dear friend. In the 80s and 90s, He was a radio disc jockey or DJ of a popular radio station 93.9 WKC. Baby Michael was his handle then, and he always supported me to the max as he would help promote my shows. We had some real good talks on life as we bounced off our thoughts on our common health condition. Your voice, style and personality, this and so much more will be missed, Mike. Can't help but smile imagining how Jesses may have affectionately welcomed you home, gently saying, Sir Mike Enriquez, Pasok! Mula sa isang tunay na kapamilya, sa isang tunay na kapuso, Love you bro! Samantala, nagpaabot rin ng pakikiramay si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagpanaw ng batikang broadcaster na si Mike Enriquez. Sa kanyang social media account, Inihayag ng Pangulo ang kanyang pagkalungkot sa pagpano ni Enriquez, na isaan niya sa haligi ng broadcasting industry, na ginugol ang maraming panahon ng kanyang buhay sa paghahatid ng makatutuhan ng balita sa publiko. We are saddened by the news of the passing of veteran anchor Mike Enriquez, a pillar in our broadcasting industry. He dedicated his life to delivering unbiased news to the Filipino people, anang Pangulo. Binalikan din ni Ogie Alcacid ang pagsisimula ng kanyang singing career, noong nagtatrabaho pa bilang disc jockey sa isang FM station si Mike. Sinuportahan daw ni Mike ang original Filipino music, OPM. Man for others, pangakong ituring ni Ogie si Mike. Mensahe ni Ogie sa Instagram, Oh my bro Mike, you were an amazing human being, and so helpful in countless ways. During the beginning of my career when you were ADJ in KC and as the manager of the station who made sure that OPM will be in the airwaves until you became the star of the GMA news broadcast you never ceased to ask if you could help in any way you always had that relentless man for others spirit that we took to heart from our days in La Salle Go rest now my brother and my profuse thanks for all you have done for us. My condolences to your loved ones. Matinding lungkot din ang nararamdaman ngayon ni iya bilanya, Rhea Santos at Pia Guanyo sa pagkawala ni Mike Enriquez. Ilang taon ding nakasama ni Pia si Mike sa Kapuso News Program na 24 oras bilang host ng Chica Minute Segment, kaya naging malapit din sila sa isa't isa. Sa Instagram post ni Pia, Nabanggit nito na isang karangalan na makatrabaho at maging kaibigan ang isa sa mga haligi ng broadcasting industry sa Pilipinas. Para sa iba pang maiinit na celebrity news, ay mag-comment lamang po sa video na ito, mag-like at mag-share, at huwag po nating kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para maging una sa mga balita. Maraming salamat sa inyong panonood.